Hi Valentine, bigyan mo din nag-shoutout. I'm here. Okay? One million people in the house, maybe nag-shoutout. Hello, Rins Channel, bigyan mo din nag-shoutout.
jacket ka na. Salamat Lalayon sa patansa. Dito ako sa bahay noon. Tatapusin ko po. Yan, napatapos ko na Lalayon, ha? Buding Channel, naglalabing shout out. Salamat sa patansa.
house. Mega mega love shoutout. One million people in the house. Mega mega love shoutout.
Sis Widigan, salamat sa paharap. Hi my friends, how are you? Ano naman nandiyan si host? Oh, same tayo, namamalansya tayo. Hinati-hati ko lang sis kasi masyadong marami. Salamat sis Lady Girl. Dalawa na lang sis pagkatapos. Alam nyo guys, thumbs up lang, happy na ako. Thank you so much. Lalaki.
sa sobrang live guys, hindi ko na malaya na sunog na pala. Shout out po sa 1 million people in the house. Hi, Iye. Hindi may galap shout out, Iye. Dito ako sa channel mo. Yan sa-subscribe ko yan. Daming apo yan.
2 million people in the house. Mega love shout out. Hi Ate Betty, mega love shout out. Kamusta po? Salamat po sa thumbs up, Ate Betty. Okay lang Ate Betty, ako busy din, namamalansya ako eh. Habang namamalansya, nagla-live.
Salamat sa patambay, Ate Betty. So, ayan guys, natapos yung nagplansyahin ko kalahati yung nakakapagod din. Lipat na akong pwesto guys. Lipat na akong pwesto sa higaan ko. O, diba? Ako, hi guys, I'm here na. Napagod ako. Hi guys, maraming salamat po sa 2 million people in the house. Medyo naglalagyapan. Maraming salamat po sa patanpak ni guys. Thank you so much. Yan, masakit ang inutuhin ko guys. Mahirap na talaga pag tiguang na ba. Masakit na ang tuhod.
Shout out sa'yo dyan, Sis Jane. Magaling ka na, Sis Jane. Million people in the house. Maganda shout out. Welcome po. Hindi mo bumalik si Uye. Uye, si Bibigyan ko sana siya ng ayuda. Uye, are you still there? One million people in the house. Maganda shout out. Thank you for coming, guys.
Yan, 1 million people in the house. Welcome po. Start what you saying. Para malabo ang pamimihisa. Masisilip ang binti ko.
Hi, Seventeen. Magandang umaga. How are you? How are you, Valentin? I guess I'm done already, like, to your video. I'm done already here.
Hi James, mega mega love shoutout. Salamat sa tamsak. I guess I'm done already here, James. I'm done tamsak already. Mega love shoutout. 1 million people in the house. Thank you so much for coming. Oh, 1 million people in the house. Mega mega love shoutout. Hi Kapkat, mega mega love shoutout. Salamat sa paharang. Ano, mag-apply ka na ba? Na-solve mo na yung WH mo? Mega mega love shoutout din sa'yo. Yun na lang yung WH mo, Kapkat. Salamat sa tansang. Yung WH mo ba na ay okay na? Baba ka ng bahay mo, Kapkat. Baka may bagong upload ka dyan. Tamsakan natin. 3 million people in the house. Mega mega love shoutout.
Maraming salamat po sa pagsilip sa aking bahay. God bless you all, guys. Salamat. Uy, Kapkat, may good news pala ngayon yung YouTube. Sa starting sa February, ina-accept na yung mga short video natin. Kaya damihan mo mag-upload ng short video. Dadamihan natin mag-upload short video. Baba ka ng bahay mo, may ano ka ba, may bagong video ka. Ayudahan natin. Three million! Medyo nag-shoutout, guys. Salamat sa pagbisita, Kapka. Medyo nag-shoutout. Ay, ganun ba? Sorry, naka-live ka rin pala. Sige, bibisitahan ko yung bahay mo. Pupuntahan ko, susugurin ko yung bahay mo. Wait lang, ha? Wait lang. Tatamsak ako sa bahay mo, ha? Pupunta na ako. May dala akong palang food. For sure, magtatamsak ako sa'yo pero gagamitin ko lang yung ninja ko, ha? Baka kasi bawal din, naka-live din kasi ako. Pupunta na ako pero gagamitin ko yung ninja ko, ha? Magpapakilala lang ako.
Hi, Sis Jane. Salamat sa pagtamsak. Salamat sa paharang. Galing na ako sa bahay mo, Kapkat, ha? Nagtamsak na ako. Bigyan mo ako ng jacket dyan. Sis Jane, hello daw, sabi ni Kapkat. Damihan natin ng mag-upload ng short video kasi ina-accept ni Lolo next year. Next year. Kapkat, nagpunta na ako dun, ha? Ninja yung gamit ko. Bigyan mo ng jacket ng ninja ko. Mega love shout out, Sis Jane. 3 million people in the house. Thank you so much, guys. Kapkat, nandyan ka pa ba? Parang nahuhulog. Ayan, salamat sa tamsak paharang dyan, Sis Jane. Three million people in the house. Mega love shout out. Malapit na magdalawang oras si host. Sa awa ng Diyos, matatapos na rin. Ang hirap maghanap ng pera sa YT. Anak ng teteng. So, 1 hour na pala ako. Oh, nandito na ako sa live ko. Bakit ayaw mo akong jaketan, ha? Babanatan kita dyan. Hindi, joke lang. Okay lang. Natawa pa kasi talaga, oh. Hindi kita bibigyan chocolate. Sige ka. Nanunuyo ang bibig ni Host. Maglagay mo na ng lip tint.
Ay, anak lang kasi. Pasaway ka talaga po tupad. Eh kung hindi ka mag-jacket, di lalamigan ako din. Kasi hindi mo ko binigyan ng jacket. Bakit mo dinelete yung message mo? Oo, kanina pa sila tulog. Mga 8 kaya nakapag-live ako. Basta may pasok, maaga akong natutulog. Pero di naman ako makatulog kaagad-agad kaya mag-LS ako para pandagdag din sang pangdagdag din yun, di ba? 10:30 magdalawang oras na rin ako eh. Ah, okay. O ano, ay Ate Betty, mega mega love shout out. Ilan na ba yung WH mo for Tupper? Ate Betty, bakit hindi ako nakakapunta sa live mo? Hindi ko nakikita. Minsan sabihin mo kay magpa-message ka kay Sis Jane na may live ka para makabisita din ako sa bahay mo, Ate Betty. 3 million people in the house. Mega mega love shout out. Ah, may lakad ka mamaya. Siguro may date kayo ng ano mo, kadidang mo, kat-kat. Uy, congratulations, nakaraos ka rin, kat-kat. Basta may tiyaga talaga, may nilaga. Kailan ka na natapos yung WH mo?
Matagal na o ilang ano na. Hindi kasi dapat naka-apply ka na kaagad kasi kinukuha din nila yung DMWH ba? Kapkat. Sana bukas ma-message ka na ni Whitey na mag-apply ka na. Kasi talaga kinukuha niya, promise. Ako noong pag-apply ko, namonhi ako October 6. Hindi, nag-message sa akin si Whitey na mag-apply na ako. Yata, siguro mga October yun. Basta ganun. Sana bukas mag-message na. Oo, basta masipag ka lang talaga. Makakamit mo rin yan. Makakamit mo rin ang iyong pangarap. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Nagpumati ang ulo ko. Bukas mag-message mo yan sa'yo si Lolo. Hindi naman masyado maganda ang boses ko. Nagsambahan lang yun. Oo, damitan mo ako dun. Baka lamigin ako, yari ka sa akin. Isisend ko sa'yo yung sa Star Maker ko para pabakinggan mo ang pangit ng boses ko doon. Tapos kung pangit, message mo ako, sabihan mo ako ang pangit naman ng boses mo. Oo, pag hindi mo ako dinakita, may makikitaan talaga ako, kaya dapat gasitan mo. Pasaway ka talaga. Isisend ko sa'yo yung sa Star Maker ko, pakinggan mo yung boses ko ang pangit. Tapos, pag napakinggan mo yung boses ko, message mo ako, sabihan mo ako, ang pangit naman. Ha? Tapos ko live isisend ko sa'yo. Ayun, nagawa kong ninja dito sa isang cellphone ko, 7. Yung sa isang cellphone ko, 6 kasi ayaw na tanggapin.
Ayun, salamat sa paharang. Oo, babayaran kita. Lista de book, suma de year. Okay? Yun, may nasend ako sa'yo doon na kanta ko nga ano, sa Star Maker. Pakinggan mo ang pangit ng boses ko doon. Yung utang ko sa'yo, lista de book, suma de year lang kapkat ha. Salamat sa paharang. Oo ba? Wala problema. Damihan mo bayad mo, gawing 100 harang sa akin pag muni na ako. Oo, wala problema. Yan, 3 million people in the house. Mega mega love shoutout. Buksan mo yung ano mo doon, messenger mo. Nandun na yung star maker ko. Yan guys, 10:30, mag-e-end na si host. Kasi parang lasing na si host. Hindi naman nakainom, bakit ako parang lasing? Siguro antok na. Ay ala eh. Salamat po, Kapkat. Ikaw din, ingat din dyan lagi. Ingat sila sa'yo. Salamat sa pagsilip sa aking bahay. Ba't hindi ka nagkakuliti kasi sinisilip mo yung bahay ko? Nandun na yung ano ko ha, star maker ko. O, ewan ko ilang, ano na ako. Ako, nakaano na ako, 1 hour and 16 minutes. Ako hindi na rin ako mag 10:30 end na rin ako. Ano oras ka ba nag-start ng LS mo? Baka next week, medyo mahaba-haba na yung LS ko kasi lalayas na naman yung mga amo ko. Iiwan na naman ako mag-isa. Yan lang te. Yan lang talaga yung ano ko. Tsamba-tsamba na pag-LS. Bakit yung ano mo dito, yung name CapCut, dapat yung nilagay mo Dugcat, hindi CapCut, Dugcat, or Tabucat. Bukas muli ka na yan, CapCut. 2 million people in the house. Yan ka nag-love shoutout. Salamat sa 9 million na patamsak dyan. I really, really appreciate that, guys. Salamat sa inyo. Maganda rin ang CapCut. Bakit nga ba naging CapCut ito? Cap. It means sombrero. Tapos yung cut, gupit, di ba? Oh. Tama ako, hindi.
Kala nila babae, lalaki pala. Oo nga, akala ko nitong una, yung channel mo na 'to, ang ninja mo, akala ko talaga babae. Tapos nung sinabi ni Jocelyn na ikaw yun, hindi ko alam ko na 'to si Photoper ito. Naninigas na yung talampakan kasi lamig ng aircon. Anong payat? Dambuhala natin, kamo. Dambuhala ako Yung ano ba, lumba-lumba. Nagda-diet na ako kasi hirap pag tumaba. Hindi talaga. Parang nabulungan. Sige. Lagot ka pag nandyan yung girlfriend mo. Papagalitan ka. Tulog na. Yan, gala muna. Ano to? Tulog na muna yan. Gala muna. Okay. Tulog na yun. Gala muna. Ay, gala. Oo, bukas gagala na naman kami. Iwan ko saan na naman kami pupunta. Siguro sa disyerto na naman. Maghahatak kami ng mga camel sa disyerto. Kailangan bukas makapag-apply ka na kasi kinukuha ni Lolo ang WH. Ano oras ba ako nag-isip? 8:30. Ay, pasaway. Pasaway ka talaga po, Tupe. Maganda magmarites. Sumbong kita sa lola mo, nagmarites ka na naman. Andiyan na si lola mo, may dalang pamalo. Two million people in the house. Mega love shoutout, guys. Salamat po sa pagsilip sa aking bahay kubo.
Okay walang problema. Magpakita talaga ako na. Anong gusto mo? Nakadamit o wala? Oo nga, nung kagabi, pag live mo nagpunta ako, sabi ko, tabo man itong tao dito. Nasaan na yung tao dito? Oo, nakita ko daw parang kulay-pulay yung tabo mo kagabi. Nakasabit sa dingding. Pasaway ko si Portuper nakatulog siguro, sabi ko. Nakita mo ko daw ang chat ko dun sa live mo. Sari-sari yung tabo mo May green. Ayan guys, may 9 minutes na lang na natitira. Mag-end na si host Ilongga. Hindi ka pa ba mag-end ni CapCut? Oo nga, ang dami mong tabo Gawin mo na lang kaya isang dosina para sari-sari. Hindi, gawin mong 7 para rainbow. May ano pa yan, may violet, may yellow, pink. O di, rainbow ang labas. Ako kung hindi ako nag-live, nagtiyaga sa pag-LS, yung WH ko nasa na lang, 3,893. Kinain talaga ni Lele. Tapos yung nag-LS ako, mga ilang araw ako nag-LS, yun bumalik ulit. 19 minutes, mauna pala ako sa'yo. Ako 6 minutes na lang, mag-end na ako. Nauna pala ako sa'yo. Bukas ulit nag-LS ako para pang lang, pang update na kay Lolo. Kung mamoni ka, naku, kailangan mo talaga na i-upload ka. Kasi bumababa talaga ang mga views katulad sa akin. Nagtatsaga talaga ako mag-upload. Kung ano-ano na lang yung naisip ko, milangaw pa nga dyan sa video ko. Oo, itutuloy ko to. Itutuloy ko talaga itong video ko. Pang-update kay Lolo. Alam mo ba, nung kahapon, may video ako dyan, pati langaw, na video ko, nasa vlog ko. Kasi ang tawag nung alaga ko sa langaw, ipis. Kaya, binlog ko. Sabi ko, iba na pala ang ngayon dito. Yung langaw dito, ipis, baliktad. Tawang ako ng tawa kahapon. Bukas nag-LS ulit ako. Dalawang oras. Sayang, ayaw.
5 minutes more, guys. Parang pipikit na yung mata ni Jose. Ganyan na eh. Yung iba nilalagyan ng poster ganyan. Parang ganyan. One minute left, guys. Patawa talaga si Jose. Ano yung Jose? Laki nga ng bilbil. Ano yun na, may nalala ko sa sexy na yan. Nung maliit ako. Di ba yung mga bata nagtutuksuhan? Sasabihan ka na, wow, sexy. Sumakay sa taxi. Uminom ng Pepsi. Nahubo ang iyong panty. Tatawa talaga ako. Ano? Opo. Baka may naghalyaw na diyan. Anong halyaw? Kat? Anong halyaw? Di ko magit yung halyaw. Ng halyaw. Yan guys, 2 minutes left. Tandarang! Yung dadalaw dito, bawal ang dalaw dito. May CCTV dito. Labas mo nga lang ng pinto. Hindi ka pwedeng sabihin makapag-usap ka dyan sa mga nag-deliver dyan. Naku, patay kang bata ka. Bawal yan dito sa amin, kala mo? Meron nga akong kaibigan dito na ano siya eh, nakulong siya kasi yung boyfriend niya, pinapasok niya sa bahay ng amo niya, hindi niya alam may CCTV pala. Nakakulong kaya siya. Tapos di atay man eh, naunsa man ang imo ingon sa aqua, oy, paghilom diha por tuper. So guys, the time it's over. Maraming salamat po sa pagdalaw sa aking bahay. Maraming salamat sa iyo, Kapkap, Sis Jane,
Ate Betty, hindi ko na maisa-isa kasi medyo marami-rami din. Basta maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. God bless you all guys. Oo, sa March uwi na ako. Salamat sa pagbisita ko sir sa aking LS. God bless you. God bless you all guys. Ingat po kayo lagi. Bye! Bye, Kat. Ingat yan lagi. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Thank you.